computer scanner. So Kuya Allain is looking for the fuse box, and it's right there, passenger seat. Glove box. Ito dito. So ito siya. Dito. Sa sigla ra mami isog karang kuan. Sa brake nga patay na. May mang isog lang sa iyang kuan module. Tuwangan ba? Dire. Sigla na dito. So ayun guys, so nakita namin yung problema. So yung problema niya dito sa rear left. Dito yung sensor niya, ABS sensor. Tsaka nung pag-check namin dito sa ilalim, yun pala may naputol yung wire. So ito yung problema niya dito. Nagat ng aso. Ito yung sensor niya. So kakabitan namin to. Tapos pagkatapos babalik na namin. So ito po yung unit natin. Ito. Binibenta namin to, kaya pinipprepare namin. Fortuner V 2018 Fortuner V. Si Allen, the chief mechanic, and the assistant Warren, the guapo. So yun, pinapalinisan ko lang yung grill with my boy Dudong. Say hi, Dong. Pinapalinisan ko lang. Saka itong engine bay.